ito? Oo. Ng album. Ayan o. Alam mo ha? Alam mo na yung ano mo, yung ano ko, Facebook ay YouTube channel ko. Oh, sige, sige. Okay, okay. Thank you ah. Paano ba ito? Halika nga, ano, tingnan natin. Ayan, okay. Wow! Tingnan natin ito. Ay, nakabaligtad. Sorry naman. Ayan yung si Ryan at saka si Allen. Tapos yung si Allen ngayon, manganganak na po siya. Baby girl ang kanilang magiging anak. Ayan di ba? Ang ganda. Lagay muna natin dyan. Tapos, yung kanilang album naman. Wow, ito yung album nila, naka-attach kiss. Ay, nalaglag! Ay, nalaglag. Ito yung laman, naka-attach kiss. Wow, ang ganda naman. Halika, tingnan natin ha. O bakit parang nagwala si Ryan dyan? Ay, mas parang si Daniel Padilla. Nakita niyo yan? Parang si Daniel Padilla, Ang tuwan-tuwa si Gia, Nakatayo si JB. Ayun siguro mo. Yung next naman ng mga ito, Okay, next page tayo. Ay, wow naman. Next naman yung magkapatid. Wow, ang ganda. Uy, ang ganda ni Allen, Uy, ang ganda ni Allen dyan, Dito mga sang nene.
Ayan yung judge nila, oh. Ay, ito yung si best. Si JB yung best man niya, oh. Ayan, si Groom, si Ryan. Ayan si Michael, oh. At saka ako. My brother, Michael. Thank you for coming, brother, kahit malayo ka sa Cavite. 13 million viewers, mega shout out. Please don't forget to likes and subscribe my channel. Ayan si Marcel, oh, Ninong at saka Ninang, si Manat, si Mars, Mila, Mr. and Mrs. Peralta, at Mr. and Mrs. Garcia. Ito yung mga superior ni Ryan. Tawagin mo kita si ate, papasokin. Ay, next naman si Arne sa kasisyo. Ay, oo. Ay, yung mga bridesmaids and groomsmen nila. Oh, ay, nasi ka man. Tulajikas mo ko. Opo ka, opo. Bayaran tulajikas. Sige. Upo muna po kayo. Ang ganda ni Allen. O, anong nangyari sa akin? Bakit parang inantok yata ako? Ay, next naman yung mga bridesmaid nila, oh. At yung flower girl, ay si Little Bride. Wow, ang ganda naman nila. Ay, next naman. Very nice. Sana magganyan din ako. Hindi ko na ito mararanasan yung ganyan ay. Yung magtatakip ng bilo. Ay, nagmamano. Ang galing. Nakuha, oh. Ay, nakuha yung likuran ko. Teka lang ni-video ko to. Ay, next naman. Sweet naman ng mga ito. Ay, wow. Ang ganda. Shay, wait lang. Sabi, tatapusin ko lang ito. Ay, may binibideo ko. Ang ganda ng ng kasalang judge. Tawa naman. Yeah, ilista mo na lang si ate. Ate, ilista mo na. Dito nga ako. May jikas mo ko na. Oo. Ano mo na. Lista mo na sila. Ay, wow! Yung mga apostolada ng panalangin. Ala, ito na yung TikTok dance. Oh, ay, tuwang-tuwa naman ako dyan. Okay, binaba na kayo ate. Swerte yan. Tignan mo. Gusto mo din. Naupo lang ako doon. Tulad na doon. Kaso babalik pa daw. Gcash ba? Kung papag-cash out na 1,000, ito. Ang kailangan niya ate Alin na yung bestida? Oo, malay. Hindi yung Hindi yung balloons? Ito na daw. Ay, Sige. sige. Isa lang daw niya gamitin. Uta, once in a lifetime lang naman yan, te. Oo nga. Dapat bunggang nyo na. Simula Ano pong pangalan na? Mary Joy Disena. Ayun, tapos na. Tuwan-tuwa si Ryan eh. Ito yun ang TikTok yan. Kasi tuwan-tuwa siya. Okay, tapos na. May number ko lang. Thank you for watching, guys. 7539. Ay. Linggay yun. Linggay siya. Natirang kay kang tatakon. Sikat ani Masay, maganggana ka na yun ani Masay. Hindi ka, banggana ka na. Magkabagabay ko na nga siya kanta may Virgin Maria. Ano yung course mo? Ano? Para daw akong Berin Maria.
Ako ba? Baka, ano ka kasi. Minsan lang kanya. Hindi ko naman magagamit. So, ibalik na natin ito. Ayan, naka-attach oh. Ang ganda naman. Sana all. May ganito rin ako, tachikes. Pero gusto ko yung mas malaki pa. Malit eh. Gusto ko malalaki yung picture. Pero kasi namin ko. Bakit yung isa lang yung picture ko doon? Saan? Anong iisa lang, di pa? Yung sa mga bridesmaid na lahat. Hindi naman ah. Ito siya kasi rin. Nakong. Ha? Hindi. Siyempre na Catholic. Ever Alay, since the sabi word ko na eh. began. Ang balira may bablog mo na yun na yung panangan. Pagkain ng mga 0993. Sa awa ng Diyos, umangat kami ng isang baitang. Si Mali. Isang baitang lang, nga ito labatan. Opo kayo man. Mahirap. So, Maupo kayo ate. ano yan? 09? 93. Sa pa asawa yung ate ang GC. taga-inar. Dabukan. 10. Oh, inusuklan na natin eh. Ako ni alam nung sa asawa yun. 088. Ako ni alam nung sa asawa yun. Romney. Yung si Romney. Ay, pisin ko lang yan. Hindi magangga na may. Kapilaran to Pati lang, magangga na kapilaran. may anak yung matay ta. Yeah, meron na. Magangga na kayo. Shira Lee. Wala, ikin ko ya. Gaston. Shaira. Yan. Yan. Shira. Don't forget to like and subscribe my channel. Onegaishimasu. Thank you. Hi. Hello. Sino to? I see. Big Muso. Yes. Hi. This is Queen Passion and Trouble. Queen Maria. Don't forget to like and subscribe to my channel. Papakasaot na sa libo. Yan si Kaya. Hindi lang ang bot. Sorry, yung sirayo kang to. Mantang ka po rin binabaw daw. Ang nga po na eh. Diba ipa man, ang papakasaot, sa libo, talo yung may 500 kanto. Tapos iwan niya, may palito pa, parang tula. Wala, dito na yun eh. Wala Gcash. Wala na Gcash yun? Siya. Ah, siya. Kaya nga kinuha ko yung Gcash niya eh. Ay, oo. O, tapos may Gcash kayo? Wala. Siya lang. Siya ang magpapadala kasi. Mauluwa kasi ka na siya. Ang itsura. Kung magpapakas out, doon na lang ay. Nakaano. Pero may bayad yata yun. Hindi, pera niya yung charge. Doon na sa charges na. Hindi na, oo. Hindi na. Yan, na-frame ko yan. Mistisa. Small to sa. Basta may bayar mo naman. Nisa, itahi mo muna ito. Pawila mo na dyan puno, tama na lamang sapatos to. Ano pa rin dyan? Ano na sa sapatos to. Kami ang kontemplanso. Ang na po lang po ng bayar. Kani ano, ay, daitin yun eh. ay, o, dadaitan ni pamig maayos mo tayo sulong to, napagkatan manayat anak yun. Dapat yung mga nanay. Ha? So, tasi kanto. Tapos may pisang kumuta bayaran mo. Kanto ay isulong kanto. Hindi, maganda naman tong napili nyo. Okay naman. Ang inanong ko lang, baka mapukol dyan. Mapukol to dyan. Saan ka lang nga maong. Oo. Para dyan, wala yung ito dyan. Kaya, Ay, laang mo ni man. Dapat iyakin mo man ni man. hindi ko marunong naman sa dalhin. Magaling naman sa magdala ng damit. Hindi na yun maano. Okay lang. Makulit, mapupul dyan. Narasan mo? Okay. Okay doon. Nakasang kayo. Tanan naman ay ang ana alas 6. Panangugto la manaya ati ka to. Man kini kanto no sarag ti man pakasaw kita ma. 1,000 malaki 1,000 data bayaran ko wala kanto. Hindi lang ako. Yung bayad mo na lang. Ya so anak ko niya yan. Manood GT ya hindi man. Karandwa pero ayay mga ari pulisya. Duwara anak yo. Tagara na yo ah. Duarang di. Tan laki. Limaran laki. Pitura anak yo. Pitura. Oh. O
Oh, manggagana. Manggagana. Ayan may mang graduate ay. Kaya ang puti-puti. Kira ta na Ay, IT first to yan ang graduate lang. yung isa, yung sombrero. Opisina at pagnuban. Ay. Trabaho tong tampo pinantrabaho tong tampo may kuya to. Ay, pareho ran wala ra bagyo. Ito na sa ito. Ato, ang buter di man yan, ang puputi. Tagabay, get yun. Magsasend na lang po ba siya, ma'am? Ah? Magsasend na lang siya. Magsisan. Oo. Sa'yo, dinangingan. Send mo naman. Ang prepare lang yun. Ay, apikar niyo pa mo sa may Chicago ya, ano, or sa paano bang pamalo. Richard Sam to. Richard to may pampalim to. May charges kasi, kung magkano yung pa, 500, magkano, pag, Ayos. 510. Mas Oo, mura dyan, Gcash ka sa ano, bangko. o, 30 dyan. 50 ang bangko. 30, 1,000. 1,000. Yan bangko? Oh, Ah, dati kasi 50 eh. 60 pala, 60. 50 dati, yan bangko? 60 pala, 60. Oo. Bakit sakit ka kasi? 510, paisin ko. Ah. 510. Hmm. Huwag na rin sa kanya. Siya, pag may mag-ano sa gas, hindi ka nagpapacharge siya eh. May charges yun. 20 ang pinag-charge ko. Hindi, okay lang. By charge lang. Pag mayroon nagbabayad sa amin. Hindi, okay lang yun sa inyo. Walang problema. Si Lilit, ano, pag 1,000, 20. Hmm. Si Lilit. Mahal. Sa 1,000, sa Oo nga, sa 1,000, 20. O Ay, pa 15 na 500, pala 10. yung masa. 10 lang. 15 na dito. Ngayon ko lang na. 20. Siya, pag 1,000, 20 ang kinukuha ko siya. 15 lang. Si Gcash na Lilit, dapat man, anong kay BT? Trabaho sa kikita ito man. Sa monthly ito man, Ismail. Gcash na ba ta? Oo, Gcash na ba? Oo. Marami silang puhunan. Ang supunan to man. Malaki ang puhunan din sa 500. Gcash. 500,000. 500,000,000, supunan to. Hmm. Ay baga lang. Charge na. Ako ang tamplan sa antara to ha. Walang pabayas na siya, siya na naman yung sulong ko. Mana ko siya, kung napal ko yan. Sa ako. Pilipinya. Malilita mo yan yung sulong. Pilipinyana? Pilipinyana, nanggar dito. Sinalida ang bestida, dress. Sinalida may ay, sweater to. Ano man? Oo. Siliko to. Kaliko. Ah. Kain sulong ko lang. Singat, abal ko ta. Sa ako niya, ini sulong ko. Mandres kayo mo ta? Tan, pabayas na siya. Ito, hinihiniram ko yan na para sa kanya sana. Ayaw ang tugabay. Ah, meron talagang naman ganyan. Bawal, pero hindi bawal ganyan. daw yung Hindi yung pwedeng ganyan. Yung patadyo. Pero hindi ganyan ng ano. Hindi kanya na pag-graduation. Ato sa Ito po, Andre. 7 years na ito kasi na ano binili. Kaya ginamit Ganito anak ang na si Ani. pag-graduation. Kaya pwendo so nanggamit saya. Sulong ko. Kung gabay taman tabawal si kami bro niya ay may kinto blouse to ay may dress to. Ah. Pero hindi pa Si kayo limang sulungtan. tagakalak, sangkarangan so gamakalak. Kasi Ani ay boni na masusuka ni mga kanto. Adi, Hindi pa pero wala yung kinto diay. Pwede mo Mandres kayo mo, manorder kila natin. Anya ay so ante. Nya ay so sulong ko ay nampasaliw. Nya ay nampasaliw alalanti. Sila dito anak ko ay baga tuwang 5 tanay gamani siya Saan? Patingin. sa Bagyo. Saan na liwan tumuto? Anda pa ba tira to ang Maganda rin siya. Pero Sida? sa akin yung ganyan na tela sa akin. Sida ito eh. Sinarito ko ng Bagyo. Baga ito, masuro ka 1 tan. Boy, natuta naman ko sa aliw. Patingin na wala eh. kasi mas mabli na yung sulong yun sa katuwi. Ante. Nalabos na. Sa Shein, magaganda rin ang tela Sa Shein, doon. mga ganda ang mga dami sa Shein ate. Pag may discount, 500 yung makukuha. Yung Pag may sa san- 1,000 makukuha. May sandal ko na may sandal ko Stephen. Pinampilito ha. Kami Stephen na sinuuntan ni Rai. Kasi kanto mairok. Dapat yung may heels early kanto. Baon na to. Tagkwanta ni kurang tan kan ko. Stephen ang puti ni pinilit. Si kanto kurang di gatas. Kaya ko naman. Pabalag mo. Isulong to may Stephen. Ata sumanugang ko. Mabli pang naliw to. Di ata Stephen to awatan. At Stephen to ang puti. Amay unyaray, nasa ano lang 600 kanto. Pagkaton. 800 Surukan 2,000 ani Diba siya yung sinali mo sa'yo, magkano yun sa'yo? Maganda?
Yung ano? Yung damit ko. Yara, ini pinampilihan to, Agni. Daklos pinampili to, raraya. Ay, alam 500 mari. lang yun. Oo. Mauniya ko muna, ita makapaputikan ko. Bali-bali mo yan daw. Ando ko, daklos, insinto siya, hindi na idili ko la. Sa asawa si Kanto, mauni may dilaw, Kanto. May duyaw, Kanto. Gutom na ako. Ikaw, ate, ulitin na nyo. Ang tawalay, dress ko pa, Ito ni ay, tanay, tiga tanay. 500. Pagamunitan, sabi siya naliton, bagatuhan padag, ama ni siya. Sa Shein kayo magtingin. Maraming dress doon na magaganda. Alam niyo ang Shein? Ang taratan, bugin. Hindi tanay. Siya. Fox. Nga, Shopee, kantura. Taan tako ko yung man Pero, order ta na nino. Pero wag sa Shopee, hindi niyo alam kung ano. Dari ala ni mas na order Gagamitin na lang, pero- solar ani matapiki ah. Ha? Apiki solar. Okay na? Ano sino? Hindi, tinan nyo ito ayo. 600 lang. Yung mga ganito. Tinan nyo, meron din ganyan. Yari ta mo siksika. Hindi ganito nga Kasi yun. ang Pero tanay. may mga size na. Tawalang ararama rumo sa Hindi, isa. tinan nyo 500. 500 na. Awi raraya, da inalag adara nan kin nan walay kawas ko niya ay ninan amay kin. Aya, sinali ko mo iya 600 jaling gayon. Tarang Pwede tuwaya. makita na. Miya. Oo, maganda rin yan. Tabalang ko lang may balkos sa insulong ko manuka. Wala ko munisipyo. Tigago niya ante katang hulupak ng kasal si Ami. Ito mo maganda rin. Tigago niya ante. 600 lang ito. Pag natukon tararata na isulong to siyo niya ta 16 maong. Aya dinasali ko 610. Unya mo sa tila tuman namin pa nang ko kaya lang sleeveless siya to ay. Ba niya tuya. Maganda naman. Pero, Eh 600 tinasali ko ya. Gusto ko yan, sir. Sa naliwod na yun. Kaya ay silong na kyan magic. parang mga simple na rin yung mga ganyan. Aw niya di sarag tumo di sulong ko. Pero pwede naman yun pang graduation. Okay na yan, basta maayos. Kaya yung dami. Aga umaong niya isulong ko na tanang sa may Wag lang Graduation na. kayong bibili ng taklaya, abagsak niya tapang itig mo. Amay nang graduate ma anak kon pangulo na biyot. Kasi sulong ko daan na mo, may boto ra naliwat. Sinalito ma anak ko ay ang dukot. Si pilito ma anak ko tamahilga ang dukot. Antay sulong ko la si taburdot. Antay nga ugaw mo lag. Kanto may manugang ko. Alit iwatan kanto. Si sulong ko ni daan, baon nila sto kan ko baon nila ni ma. Ay, gusto ko to. Promising, I swear. 700 lang. Nangay mura 700 ka. kan siya. So, order Kan mo ako. kawas. Passion kan talaga. Gabay, kuya. Passion ka. Maraming magaganda ngayon sa show. Large. Kato ko gabay suman o order dito ta. Large siya, large. Order mo pa siya, large. 500 lang pala. Ay, talaga. No pa isulong ko ay daan niya mo ngaya ng graduation. Ng graduation ko yun. Daan ta na maong kapuni ugi ko ng biyahe 7 hours. Hindi ba na magana kayo niyan sin? Bagyo yang gansyon. Ami unahan niya, anak yo. Ay aso di cum laude tan din ay. Inor, dyan. Anthony Bitya kurso dyan. May Malay di IT. order. Dyan. Abra. Magyo. Mm. Pag inanormal. Abra. Sangka dyan. Ilocos. Ay, Ilocos na norong. Pinaurong ng kuya tong kwan pero walay alawminto ya ay walay issue. Ano? 500 talaga siya. 596. May allowance siyang Ano mo na? 40 mil. 600. Oo. Natan, yan urong ng kuya to. Laporta, may kuya to Saan man rante. tatrabaho man anak yung laki ha? Pulis, di man. Ay, pulis man na niya. Wala naman na ya. Manugang yung anak. Wala na yung manugang niyo. Sa manugang ko. May Pasado mo Gcash. to yun. May Gcash pa ako dito. Pasado mo to mata. Kanyang kayo mapakasala ulit anak niyo. Isa pa yung supply anak yung magkasala. Subukan niyo naman ako. Oo, sige, basta. Ay, sila ano, agaran ni Bati. May batik yun yung agayon no? Usan niya ang ganatang sumbati. Ang kanil. Ang asawa ka lahat, kung kusama anak ko, ama na sa Evelyn. Makabatan ta kayo, di kayo baonin naman ni Mas. Kasi nga kung natataw sa mga anak ko, misa ko eh, maiti. Oo. Kasi nga, pating, ento Inor dyan, wala od. wala Jonathan, Bagyo. May- Sila di man. May laki. Andiyan may di. May pulis siya, man tatrabaho to inor dyan. Diyan abra, nagangilang. Sa po Ara, sa ati araw eh. nanurong mabigan, akalukon, Kalukon. 90 years old. Nananakla. Ay, nang kasalara. Nang pilang kasal na amay abalayang ko. Ka 19 to laba la akalukon la manurong laba la akalukon la. Inor di man. Oh, Ah, natan. di nang kasalara di man. Anong kasal ira di man.
Sinang gasto sa may biyan. Ay, siyempre, kapang graduate ito, 4 months, patawag da kami. Ay, paano tayo balen? Tanggapin na yarami kang ko. Si kami limang gasto, kanda ta, pati-batikan da ko, no? Ma'am, Pero nantungtong kami ko sulatan. Ay, patawag da kami lang. Pagka mamaman, tular dyan, tamang kasal kila kanto. Kasi wala ang abro dyan rin pamilya tuman. Wala ang December pa pala yung graduation mo. Kasi, anak mo yan. Huwag yan. stress ako lang. Hindi ko bagay. Ay, sa ikaw magsusuot? Ano pa kabalo? Sarap. Ano naman? Pigil ang anak mo eh. Ay, babagat untan. Ano? Ano daw? Nga po. Wala. Sige, taong mo lang. Ano, 26. 26 kasi 27. Ay, Ay, kaedad mo si Jericho. yung ano, Marta na, yung panganay? Inar. Pangalo, mata shikis. Ito yung gagawin to ditan. Mga trabaho, ng trabaho lang tan, nan-resign. Pinapagdala mo, manumpisa natin, closing time, sa butang to alauna, yung adults maybe. Sa pa yung ngalan to tayo, ala yun. Jericho, Disina. Ay, Jericho. Manumpisa lang Oo, natin. manumpisa natin, tayo pasa relation to noon, karoman, relation dito. Ay, talaga. Nalapula ditan, na-resign. Oh. Sabi mo ilalam mo. Oh. Dahil sa picture to tapanan ng yun. Kumunong sa laba natin. Ang tanan, mabuto na nang sige, Madam Jeresa ditan. Oh. Madam Tuman ng Saman. Dami. Maulot ka na anak ko. Paulong talaga. Mulik na volunteer to. Eh, Mulik pare pa. Ano ba sa ilag mo? Makakal ka, ano? Sa ilag mo. Yan ako dyan. Yan, may dyan asikabi nga eh. Ito po itong kumari. Walang ngitan kung damo niya na eh. Di ba tinakilaan? Ama anak yun. Wala kitong tugira, wala kapa mo dyan. Ganda rin to. Ay, manggrandi sa anak to, yay. Manggrandi. Mang-graduate at kid college. Sino ba yun? Sum lang. Wow! Siya sa ano sa Manila. Yung sikat na high school doon. Sumo kong no de. Hindi, cum laude. Kung law dila ba? Sama anak mo. Kung law dila mo. Sama Punta si yun. Joy. Sa PUP. Sa Makalak. Makalak na kanto. Pero kumari. Magna cum laude. Summa cum laude. Kami magnaso at tagi mo to. Hindi, cum laude. Kung sabi sumagna, tan summa. Oh, sa Tagay. O, ba ang anak ko kung law dila pa ang anak ko na. Mataas nga ang cum laude. Takas ka lang. Pero may mas matalino pa daw sa kanya eh. Magna ang sumunod, saka suma yata ako, kaya magna. Nakoy paulo mo. Ito, parang ano paulo. Madiskarte ako. Siya ka ba sa mga diskarte? Ay, sa asawa kayo. Girl. Pwede siya. Sa asawa. Ako si Kula. Tak kena ya. 4 years. 4 years so panganay pa yung sila. Agi pa nunton nakaba niyo, dati asawa yun ang trabaho niyo. Sa sakin to amo mi, yan may anak kong kumaduay. Hmm? Man 30 to 29 to. Gwapo. Kumaduaya. May nang kasal. Oo. Nang kasal sa atan. Ito na ba yung gown niya? Sure ba siya? Kaya sa pangluwan anak ko. Ay, kakaparan yung Kuya Dumi. Ganti. Ayan, pangluwan anak ko. Sabi saya yun 12. Ang mang nalipa pa. Kinamong di man nalipa. Akin na. Ay, sobra. Akin. Asa Akin abra na. siya? Pinapuntahan niyo. Ito ito yung oras tayo abra. No, malap pa dyan. Sa Nago, 5 hours. Kasi po pa dyan. Malayo nga yun. Ano yun? Lagangilang pa sila eh. Di man nakasawa lagangilang. Pero namuton na dito Marigina. Namot. Sarap kita motoron. Motoron to mga anak ko ya. Pero pagkibalot. Bagyo to abra. Di mas arawi abra. Ay, yun. Bagyo. Mas arawi bagyo. Ay, susuta ko si Joy. May mag-graduate suta-tuta. Huwag dyan yung sit-in. Katrabaho. Pero, dumatara na po. Gwapo mara bagay ira. Ito tiya. Bagay ira bagay. Si tawag ko, upa-upa. Upa.
Kasi Korea po ng Koreano siya. Koreano. Siya nga Korea. Mataka bunya sa ilang ituran din. Matakot si Joy. Ayo, bagay rano ba na siya sa nag. Ito yung anak ko mga kapatid. Relate ya. Relate. Ay, may nga, kaya natin baba. Oh, yun ba? Relate. Kanya man halata. Yung sasabihin yung ganyan. Meron pa dyan yung large mo. Halos Nga. Maganda sa kanya yun. Halos. Alin yung? Yung sliding. Halos relate play. Susunod natin. Maganda sa kanya yung sliding. Gusto niya na maiksi lang, hanggang tuhod lang daw. Ayun na mahaba. Bawal daw sa kanila eh. Mahaba ba yun? Dito pa yan na lang. Ano lang. Kaya nga, nag-uulan na naman. Oo, tampo sila lang mo yan, hanggang 13. Wala bagi wala na mo No, 13. Promising, I swear. Diretso hanggang 27. Baon nila sa tutan. Araw-araw yan. Kalalo ta sirlong lang ka mo. Oh. Dili wala wala na lang mo. Thank you guys for watching. See you later. Inyo dito man kami video